Magandang araw mga tol. Ito nga pala si Kabayan para sa Kabayan Review Channel. Welcome sa aking channel na tumatalakay sa iba't ibang mga riding gears, riding stuff, EDC items at mga tactical stuff. And before we go on with our picture helmet for the night, I would like to say hello to Andrew Adarlo and ACP Laguna. And before we move on, let me give you a brief background of the company who made this helmet. 1990 pa pala, nag-start ng LS2. And it was founded by Arthur Liao. At meron lamang siyang isang empleyado, si Peng Zheng. Simula lamang sila sa kanilang maliit na bakuran sa China. And noong 1992, sumali si Stephen Liao, kapatid ni Arthur Liao. At noong 1994, tinayo nilang isang kumpanya na ang pangalan ay Feng Xing. At noong 1997, mula sa pangalang Feng Xing, pinalitan nila ito ng MHR. At noong 1999 naman, sumali na rin si Paul Liao, isa sa mga kapatid ni Arthur Liao at ni Stephen Liao. At noong year 2000, na-credit sila ng ISO at nabigyan sila ng ISO 9000. At noong 2005, mula sa MHR, pinalitan nila ang pangalan nila ng Peng Xing Helmets na meron na silang 1,000 empleyado at gumagawa na sila ng mahigit sa 2 million helmets a year. At noong year 2007, doon isinilang ang pangalang LS2 mula sa pangalan ng magkakapatid na Liao at ito'y tinawag na Liao System. Isa sa target ng company nila Liao ay ma-dominate ang European market. Kaya nagtayo sila ng headquarters nila sa Barcelona, Spain. Na kung saan naman, ipinasok nila yung kanilang mga produkto sa isang show sa Milan, Italy. At ito nga yung prestigyosong EICMA or EICMA. At noong year 2010, naka-acquire sila ng warehouse na may sukat na 30,000 square feet sa Chicago, Illinois, USA. Upang ma-dominate naman nila ang American market at Canadian market. Madaling salita, ang LS2 helmet ay isang kumpanya or isang Chinese company na nagtayo ng mga headquarters and branches or headquarters sa Europe at saka sa Amerika para mawala yung stigma na pagka galing China or gawang China yung isang produkto, ito ay inferior. So, mga tol, tignan nga natin ngayon kung totoo nga ba yung stigma na yon o kapanipaniwala nga ba talaga na paggawang China or Chinese company ay inferior ang quality. At para sa picture helmet natin ngayong gabi, atin nang tignan ang LS2 Rebellion. Ang helmet na to is more than 1 year na sa akin. So, nung nabili ko siya, naka-box siya, ikasama siyang dust bag, manual, at stickers. Okay? So, buksan natin ngayon kung ano ba itsura ng LS2 Rebellion. Ganito siya. Check muna natin guys ang dust bag niya. Okay? Quality ang dust bag. Meron siyang logo, printed. Meron siyang string. Meron siyang lock. At ang pinaka-importante sa lahat, microfiber lined yung kanyang, yung panloob ng dust bag. So, bukod dito, parang double lined siya o double liner siya para hindi siya magasgasan. Okay? LS2 Rebellion nga pala ay isang half-face helmet. Okay? So, kadalasan makikita niyo yung ganitong klase ng design sa mga nagbumotor na ang motor nila ay cruiser, scooter or mga classic scooters. Ngayon guys, check naman natin ang kanyang technical specs. Ayon sa LS2, ang material daw ng outer shell na to ay yari sa KPA o yung kinetic polymer alloy na katulad din daw ng materials na ginagamit sa mga knee sliders na kung saan pag natumba or nag-crash yung rider na gumagamit ito, imbis na tumukod ito sa semento, dudulas lamang siya. Meron siyang retro-cool design with a technical edge. Okay? At meron siyang short peak
Ito ang ating peak. Okay? At meron siyang drop down sun shield. Ito ang kanyang drop down sun shield. Okay? Yung drop down sun shield niya is UV rated din siya. At meron dalawang notch dito para pwedeng ibaba sa kanan. Kung kaliwete ka naman, pwedeng ibaba sa kaliwa. Isa pa guys, yung drop down sun visor niya ay hanggang mata lang natin. Level lang ng mata natin. Hindi siya sasagad para matakpan yung buong mukha natin. So pag binaba natin yan, eksakto lamang na matatakpan o mapoproteksyonan yung paligid ng mga mata natin. At syempre, tulad ng mga ibang helmet, meron din siyang EPS liner sa loob. Okay? At kung papansinin nyo guys, no? Ang ganda ng kanyang padding sa loob. Quality. Oh, maganda siya guys. At pwede rin itong tanggalin para mahugasan natin kung meron na hindi ka nais-nais na amoy. Ngayon, paano natin tatanggalin? So, may mga buttons dito. Ayan guys. So, hilahin nyo lang siya. Yan, button nyo lang. Yun na, dinig nyo na i-snap. So, tatanggalin nyo lang siya lahat dyan. And then, pwede na natin siyang hugasan. Hypoallergenic din pala yung kanilang padding sa loob. Okay, kung mapapansin nyo, maganda yung padding niya. Maganda ang feel. Quality, hindi siya cheap. Hindi ba yung parang cheap ang dating, no? Kasi, mahigit isang taon na sa akin to. So, hindi man lang siya bumaba or napitpit yung padding niya. At niminsan, hindi ko pa siya hinugasan or nilabhan. Okay? Ngayon, dito naman sa likod, mapapansin nyo, meron na rin siyang reflectorized strip dito for added visibility. Dito naman sa gilid ng strap niya, kung mapapansin nyo, okay? Kung mapapansin nyo, meron din siyang iba yung materials na ginamit. Meron siyang wicking effect o yung pag-absorb ng pawis, madali niya rin siyang mapapatuyo. At dito naman sa labas, ibang materials din ang ginamit. Para siyang synthetic leather. Pero although synthetic leather siya, maganda ang quality niya. Hindi yung natutuklap or nagka-crack sa katagalan ng panahon. Isa pa sa nagustuhan ko dito, yung retention system niya. At yung materials na ginamit. Dito nga pala sa buckle niya, micrometric din. At meron siyang easy pull tab. Okay? Para madaling tanggalin. Ayan. So, hilahin nyo lang tong pulan na to. Quick release. Okay? Meron siyang quick release or easy pull tab. Ayan. At ang materials na ginamit dito guys, hindi siya bakal, hindi basta-basta bakal, kundi para siyang aluminum eh. Kanina minagnet ko na siya. So, hindi dumidikit sa magnet. Halos walang attraction sa magnet. Kaya kahit pawisan man kayo, or mabasa man siya, hindi nyo napunasan, pawisan kayo, hindi siya kakalawangin kagad. Or hindi siya kakalawangin. At yung material na ginamit dito, masasabi kong quality. Mukha siya matibay at wala pa rin tastas hanggang ngayon. Mahigit isang taon na sa akin ito. Pero walang tastas, walang crack ang leather or synthetic leather at walang himulmol sa strap. At walang kalawang ang mga buckles or ladder buckle. At ang pinaka-importante sa lahat, yung accreditation. Dahil ito ay certified ng DOT sa Amerika dahil minarket nila ito sa Amerika dahil uso-uso sa Amerika yung mga cruiser, mga scooter na classics, okay? So, meron siyang certification from DOT. At dahil locally purchased nga siya, meron pa rin siyang ICC sticker. Bago ko pala makakalimutan, meron din siyang top air inlet, okay? So, close and then open. At yung finish na ginamit dito, para siyang rubber coated. Titignan yung maigi, para siyang rubber coated. Hindi siya makinis, hindi siya makintab. Pero pag hinipo nyo, kumakapit yung daliri nyo o yung balat nyo dahil rubber coated siya. At isa pa pala guys, meron siyang additional attachment. Kung gagamit kayo ng mga communication devices, meron siyang pocket dito. So, pwede mo ipasok dito yung ating communication devices or kiklip natin siya dito. Ganito magiging itsura niya guys pag ikinabit na natin. Okay? Ito siya. Ito sa loob. At, gaya ng sinabi natin kanina, yung materials din ito,
ay microfiber. Pwede nyo yung tanggalin, gamit lang kayo ng flat screwdriver. Okay? Counterclockwise, pati sa kabila, pwede nyo siyang tanggalin at para malinis nyo rin yung ilalim. Pero kung gagamitin nyo siya na walang peak, parang masagawa tingnan. Ginawa ko na pero masagawang tsura. Mas bagay niya ang merong peak. Mas astig at mas maangas ang dating. Ngayon mga tol, advice ko lang. Imbis na bumili kayo ng nutshell o yung mga helmet na ginagamit ng mga nagwe-wakeboard, skateboard, mountain bike, bumili na lang kayo ng Rebellion half face helmet. Dahil yung quality ng materials niya, yung certification niya, sigurado kayo na maganda at protektado kayo. Comparable doon sa mga ibang helmet na hindi naman talaga para sa pagmumotor. Binili ko kasi itong helmet na to para pagka meron ako mga short ride, gaya yung mga palengke ride, 7-Eleven ride, o yung mga ride na pupunta ka lang sa labas ng barangay ninyo, o pupunta ka lang sa kabilang barangay, o hindi mo na kailangan pa magsuot ng full face helmet. At bukod pa doon, protektado ka pa at makakasiguro ka na quality yung nabili mo without breaking a leg. Hindi naman gagastos ng pagkamahal-mahal, pero kahit papaano, makakasabay na tong LS2 sa ibang mga high-end brand. Ugaliin natin magsuot ng helmet, malayo man o malapit ang ating patutunguhan. Huwag na natin gawin to dahil sa batas, dahil sa ordinansa, o dahil sa pansarili nating kaligtasan. Gawin natin to para sa mga pamilya natin na naghihintay pag-uwi natin. At yan na naman po ang isa na namang edisyon ng Usapang Helmet. Salamat po pala sa panonood at sana may natutunan kayo. Lagi nating tatandaan, safety first.